Mikit-tikit la rin yung sadyang miyabe kayong dialysis. Misis ko po rin yung sadya ng kayabe kayong obra. Yan breo. Aga nakaking gawin ng kakatamong kadwandalan 56 kapaman yubok. Umpisan ko na yan eh. O din kwago no pang ragula mata na yung kwago, tegalugan niya. Atin yung katulad mas manayin ni kayong kapampangan. Guys, leading, take care. Nice seeing you again. You do your video or what? Yeah. Pagyan Pasko ngayon mo mura na milyari kayong panahon na panahon. Tegalugan niya, atin yung katulad mas manayin ni kayong kapampangan. Tara makipaglibing ka takang paring bebot na kipaglibing. Tegalugan niya yan. Atin yung katulad mas manayin niya kayong kapampangan. O din kapampangan, taglira natin mapamintas na yan mapamintas. Tegalugan niya naman yan. Balo yung mas manayin ng katulad kayong kapampangan. Lawin mo yung pisa mo, makapamayawang na naman makapamayawang. Tegalugan niya yan. Sulit yung mas manayin ng katulad kayong kapampangan kayong comment na Matyaga hindi kaya kaming may kakapatad matyaga, tegalugan niya naman. O maghayin na ka bata ng mga maghayin, katagalog na maghayin Mga pailing na kumukurin ng kakampanyang politiko ngayon Mga pailing, tegalugan niya. At yung katulad na mas manayin niya kayong kapampangan. O sige, deta na mo, baluin na. Patsaya kapampangan tamo, pangapampangan tamo, din kaya katamo nga po, din kaya katamo nga anak, pangapampanganan tala. Sa kakaling mandarakin ng kaya katamong video, Salamat, with tamungan.